your host, Liana Canilao. Welcome sa episode ng Trip, Treat at Gimmick kung saan bida ang mga samot-saring negosyo, produkto, pasyalan, kainan, and other exciting events here in Pampanga and Central Luzon. Let's G mga kagimik! Na-miss nyo bang bumisita sa masayang piyesta dito sa rehiyon? Kami rin! Kaya naman, nilibot namin ang Pampanga para sa latest festivals at events na tiyak ma-enjoy nyo! Nagsama-sama ang ilan sa mga ipinagmamalaking Kapampangan performing artists and group sa isang cultural concert na pinangunahan ng City Tourism and Investment Promotion Office ng San Fernando. Kaugnay ito ng selebrasyon ng National Arts Month sa syudad. Ito ang naging trip, treat at gimmick ni JM De Jesus. Hindi nagpahuli ang syudad ng San Fernando sa pagdiriwang ng National Arts Month nitong Pebrero. Sabi nga, and with a bang, kaya bago matapos ng buwan, ikinasa ng City Tourism and Investment Promotion Office ang isang culminating cultural concert nitong February 24 na ginawa sa Giant Lantern and Tourist Information Center. Ayon sa tourism officer ng syudad ng San Fernando na si Ching Pangilinan, magandang pagkakataon ito lalo na't unti-unti nanunumbalik ang sigla ng sining at kultura matapos ang panahon ng pandemya. Maganda yung pagkakataon ngayon na makita kung paano bumabalik yung sigla ng turismo at ang suporta sa sining at kultura. Kanya meron tayong mga ganitong klase ng activity, no, cultural concert, kasama yung food and trade fair, no, kung saan meron tayong pagkakataon na makikita yung mga kababayan natin, mga bisita rin natin dito sa syudad ng San Fernando. Present sa cultural concert ang iba't ibang mga artist na nakapag-perform na sa national and international scene, tulad na lamang ni Elia Jane Tapnyo, Fevelin Bautista, Mark Joji Katakutan, Emer Bondok at Joanna Roman Garcia. Napakalaking privilege po nito to share my talent, lalong-lalo na po about sa ating culture. Siyempre, napakalaking pribilehiyo na makatungtong po sa stage and to sing with the other talents po and performer ngayong gabing ito. Nagpakitang gilas din sa konsyerto ang mga group performer mula sa Anak Bale-Baleyan, UA Coral, Systems Plus Foundation, Salin Lahi Dance Troupe at PHS Performing Arts. Hindi lang pagsayaw at pagkanta ang nagbigay saya sa cultural concert, kundi naipamalas din ang ganda ng tugtugin mula sa iba't ibang mga katutubang musical instrument. Tulad na lamang ng tinatawag na angklong na hindi na kadalasan nakikita at naririnig. Magandang paraan din umano ito para hindi lamang sa social media malulong ang mga kabataan, kundi magkaroon din sila ng talento at kaalaman sa kultura ng ating bansa. Feeling ko po, kailangan po nilang linakin po yung mga ibang talento po, kagaya na lang po ng mga sa historical po, kagaya po ng mga instrumento po. Minsan po kasi mas maganda po na nagpo-focus po tayo sa ibang bagay, hindi lang po sa social media po or sa ibang cellphone gadgets po, ganun po. Mas maganda po siguro may nalalaman po tayo sa iba po, like libro po, ganyan, may natututunan po tayo, ganun. May mga, mas magiging deeper po yung knowledge po natin about po doon. Dagdag pa ng performers ay makulay ang kultura ng ating probinsya, kung kaya't dapat lamang na ipagmalaki ito. Araw katimyas na nitang dalaga, laweng kepasa, nung ninuya. Pampanga is known for the parol po. So yung parol po is nagsisignificant po siya ng iba't ibang colors. So from that po, yung culture po natin, parang siya po yung nagbibigay color sa pagiging Kapampangan. Para sa Kapampangan artist at culture advocate na si Peter De Vera, kailangan magtuloy-tuloy ang mga ganitong programa at aktibidad upang higit na mabigyan diin sa mga kabataan ang ganda at halaga ng sining at kultura. Sana pahalagahan ang kultura natin at sining, no? So that our students, our young, will be educated at maging proud sila sa kultura nila, no? Itong mga ganitong klaseng mga okasyon ay nagkakaroon ng magandang parang pananaw sa mga kabataan natin ngayon at sana maging active ang lahat. At hindi lamang ito during the National Arts Month, but we can have or we should have
regular activities in promoting our culture and the arts. Samantala, hindi lang ang mga mata ang nabusog sa mga performances dahil nagkaroon din ng food fair na talagang mas lalong nakapagpasaya sa naturang concert. O, di ba? Akalain yung may mga instrumento at kanta pa pala tayong hindi nalalaman. Naiiba talaga ang kakayahan natin pagdating sa musika. Sigurado, mas marami pa ang makikisama at mag-e-enjoy sa mga susunod na konsyerto. Up next mga kagimik, ready na ba ang inyong dance moves? Dinala na kasi sa Pampanga ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA ang kanilang dance festival na tinatawag na Sayaw Pinoy. Dito ipinakita ang iba't ibang uri ng sayaw na nakagisnan, sumikat at kinagigiliwan sa bansa. Para sa kanilang unang pagtatanghal sa lalawigan, ginawa ito sa St. Scholastica's Academy sa San Fernando. Makisayaw at makigalaw sa aking trip, treat at gimmick! Ang mga Pinoy ay kilala bilang mga naturally born dancers. Kung kaya't mapa modern, folk dance, ballet o contemporary man, ay siguradong kayang-kayang makipagsabayan ng mga ito kahit kanino pa itapat. Ang isinagawang Sayaw Pinoy sa St. Scholastica's Academy sa siyudad ng San Fernando nitong Lunes, February 27, ay isa sa mga patunay kung bakit marami sa ating mga kababayan ang nakikilala sa larangan ng pagsayaw. Ayon kay Shirley Halili Cruz, ang chairman ng National Committee on Dance ng National Commission for Culture and Arts, 17 taon ang masimula ng pag-iikot-ikot nila sa iba't ibang panig ng bansa. I want to highlight all the different genres and dance. So we have the folk dance, the classical ballet, lyrical, contemporary, tap, hip hop, and even musical theater arts. So I think Sayaw Pinoy is very, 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 very successful, and we have I have brought Sayaw Pinoy to 422 venues, and I topped already 526 dance groups. So we were able to encourage the young dancers, all ages, and from different regions of the country. Para naman sa ilang mga performers, bukod sa appreciation sa sining at kultura, ang pagsayaw ay isang uri ng ekspresyon ng nararamdaman ng isang tao. Because we want to share Filipino arts through dances. Because naniniwala kami during yung system na through dance, we can communicate with each other. And gamit yung mga sarili-sarili naming art, different genres of dance, at syempre yung camaraderie na nabubuo namin dito sa Sayaw Pinoy. Ang mga katutubong sayaw naman ay metikulosong inaral ng mga dancer dahil ito ay uri ng pagbibigay ng pugay at respeto sa kanilang mayamang kultura. May times po na nahihirapan talaga kasi may mga, hindi naman sa amin original ito nang galing. So, kailangan yung way ng pagsayaw nila, dapat ma-adapt din namin yun. So, may times talaga na mahirap, lalo na pag mga balancing, mga ganun po yung mga sayaw. So, kailangan kasi maging yung galaw namin katulad nila, kahawig nila. So, medyo mahirap talaga din. So, umpisa. Samantala, kasama ng Junior Newsies sa MTUP Kalinangan, ang mga performers na SLU Dance Company, UEC Langanan, CLSU Bitay Sining, Halili Cruz Dance Troupe, SSA Dance Ministry, Sinukwan, Para Dance Sport PNU Balingsayaw, JNS Buga HCDC at J Crisis. Hindi naman magkamayaw ang mga estudyante at mga audience sa galing ng mga mananayaw. Naman sa principal ng SSA na si Sister Mary Ignatius Aquino OSP, mahalaga na hindi lang subsob sa pag-aral ng mga estudyante. Panahon na umano na sila ay lumabas at ipakita ang kanilang mga itinatagong talento sa pagsasayaw. This is very important, especially for me. My passion is also for the arts. And the formation of the young is not only academics, but it should be holistic, no? And after 2 years of pandemic, they were closed inside their homes. This is the best time for them to explore other possibilities, no? And to develop their innate talents, especially in the culture and arts. Samantala, bukod sa CSFP, magtutungo rin ang Sayaw Pinoy sa Mabalacat City. Talaga namang higit pa sa pag-memorize ng steps ng pagsasayaw. Bawat indak at bawat kembot ay may kaakibat na kultura. Kaya get grooving mga kagimik at pag-aralan pa ang ating mga sayaw. Up next, ang sikat na Wedding Tourism Expo ng Central Luzon, Kasalan at Cotillion 2023 at mga naglalakihan at nagagandahang barangay pavilion sa Balacat Festival. Don't go away, magbabalik ang trip, treat at gimmick!